Ma'am Liz, shout out. Goldfish Terminator, shout out ha. Wala pa nagtatamsak guys. Zero pa lang oh. Pamain po isa sa Christine Gao po, shout out. Ayan. Salamat sa tamsak na isa. Uy guys, kulsik magtamsak kayo ha. O sino di nagtamsak, isa lang yung tamsak. Ayun o, nakikita dito, isa. Tatlo kayo. O pamain guys, pamain. Mabawi lang ako kasi wala kasi akong live. Ayan na yung dalawa. Saan? Bumabawi lang kasi ano, matagal lang walang live. Hindi ko alam, 5 days na ata o 6 days. Kailangan pag nagugas ka, kailangan unahin mo yung mga baso. Kasi importante yung mga baso. Hindi ko makikita sino nagko-comment. After ng mga baso, ano na, tsara, linisin. Diba yung mga nandyan, di ko nakikita nagko-comment. Si Ma'am M's Music. Dishwashing I do sometimes. 100. Powder.
Ma'am M, salamat po Ma'am M sa. May ba mga nandyan? Hindi ko mapindot. M's Music. Ma'am M, sumusta po? Goldfish, Terminator, Christine ang wow po. Good. Ito, Gracefully Lake. Ma'am Ems, pasensya na kung di ako nakakadalaw sa LS mo.
Goldfish Terminator. I appreciate. Thank you so much, Goldfish. Okay, I will end this live stream guys ha. I-end ko na. Thank you so much sa lahat ng mga pumunta. Thank you.